Nissan X-Trail 2023. Ang concern dito is ayaw mag-start. So i-start natin, check natin. So bali dinayagnos na natin to at fuel pump ang problema nito. So palitan natin ang fuel pump. So yung ating fuel pump ay nandito dito sa ilalim nitong upuan. So diyan tatanggalin natin tong apat na Torx T50. Itong isang electrical connector, yan. Balit yung gagamitin natin na tools. So tanggalin natin itong dapat na bolt. Ito yung kanyang fuel pump. So tanggalin natin itong cover. So bali nakabit na natin yung ating fuel pump assembly. So start natin. Switch on. Switch on muna natin. Off. Switch on. Switch off. Switch on. So start. So may start na siya. So okay na. So bali yun lang naging problema natin, yung ating fuel pump.
So binabasted niya lagi yung ating fuse. So grounded na. So okay na siya, i-road test na lang natin.